umaga muli sa ating pong lahat at ako'y masaya sa umagang ito. Muli tayo magkakasama-sama at sa umagang ito ang pag-aaralan natin ay ang buhay naman ng isa pang man of faith, no? Man of obedience. Po at ang ating pag-aaralan sa umagang ito ay ang buhay ni Abraham. Muli, ito po si Pastor Walter Faustino. Bumabati sa inyo ng mapagpalang umaga. Po, lalo po dyan sa ating mga kapatid, mga kapastoran sa J. Blue Mindoro, sa Calapan po. No po? Sila Reverend Ver Santos, sila Pastora Merla, Pastora Vicky Reyes, Pastora Jonah. Amen, amen. At saka po sila Pastora Diday, no? We miss you all there. At saka po ang ating evangelist, no? Si Sister Evangelist Sister Leia Kabusdan, no? Pagpalain po tayong lahat. Kasama na rin po ang ating mga church leaders and members, no po? Yung mga dynamic youth natin diyan, no po? Ating mga ministry heads, ano po? Ganon din po sa ating church dito sa Parañaque, no po? Kaila Pastor Pastor Gabi and Sister Marivic, ano po? And syempre dito sa atin pong church dito sa Bacoor, no? J. Blue Bacoor, no po? Syempre unang-una na dito sila Pastor Edgar and Pastor Chat, no po? The musicians. At ang ating head po ng music ministry si Pastor Alvi at ang ating admin si Pastor Chic, no po? Bedanya Alvarado po. At syempre po ang ating mga nanay at tatay ng tahanan natin, si Reverend Stella at si ating minamahal na Bishop Leo L. Bedanya Jr., no po? At siya po ang ating senior pastor sa ating Jesus Be Lifted Up Church. Ano po? Sa umagang ito mga kapatid, muli, welcome sa ating pong mga tagapakinig, taga-subaybay, mga kaibigan. Ano po? Nakakagulat po kasi marami po tayong nakikita sa ating pagkatapos po ng nakikita po natin ay marami pong nagko-comment, nagla-like at yung pong iba talaga ay nabe-bless. No po? At yung iba doon ay hindi po natin talaga personally kilala, but they are blessed of these teachings. Ano po? At totoo naman po, dahil ang teaching po natin ay, alam niyo po, very basic po about obedience. No? Ito po ang pinakamahalaga ngayon. Ano po? At mamaya nga po, pag-uusapan natin itong, ano po ba yung test na naranasan ni Abraham bago siya pinromote ng Panginoon. No? May mga testing po kasi. At sa buhay natin, mga kapatid, lahat po tayo ay dadaan sa testing. Wala pong hindi dadaan sa testing. Lahat tayo. At sa panahon ngayon, lahat po tayo ay dumadaan sa testing. Testing ng patience. No po? Gusto mo lumabas, hindi ka makalabas. Testing ng understanding. No? Bakit ganito? Bakit ganyan? No? Ang higpit-higpit naman. No po? Pero maigi na po yung may kaayusan kaysa walang kaayusan. Ano po, nakikita natin sa US ngayon. Ano po? Ano pa? Testing ng ating kung paano tayo mag-manage ng ating mga finances. Kasi kailangan nating lalo tayong natututong mag-manage. Bakit? No? 2 buwan, wala halos tayong sabihin natin normally, especially iba natin mga kasama at kaibigan, limited ang resources, limited ang paglabas, po. Ito po yung panahon na kahit may pera ka, hindi ka makabili. May sasakyan ka, hindi ka makalabas. Merong taga-check ng subdivision o ng inyong barangay. Ano po? At alam niyo po, ang ating Panginoon ay Panginoon ng kaayusan, God of order. At ito po yung gusto natin maihayag sa ating po mga kaibigan, kasama, mga kamag-anak, ano po. At mga mahal sa buhay, po, na nais nating mahipo ang mga puso. Opo. Sa umagang ito, ang ating teksto po ay nasa Genesis pa rin. Kung maalala niyo po, ang ating huling pinag-usapan ay buhay ni Noah at ang kanyang pamilya, po. At kung paano siya ay naging successful sa pagsunod sa Panginoon at binless ang kanyang pamilya, po. At ngayon naman po,
iduduksong lang po natin, ano po, si Noah ay nagkaroon ng 3 anak na lalaki. Si Shem, si Ham, at si Japheth. Ano po. At nabanggit din po nung last teaching, mga minamahal, na ang lineage po, ano po, ng ating pinanggalingan ay idinidirekta po talaga ng Panginoon. At this time, from Noah to Shem, sa anak niya, Shem to Abraham. No po. So, mga kapatid, ang ating pag-aaralan ay kung paano nakapagtagumpayan ni Abraham ang test, no? Abraham's faith tested. Amen. Basahin po muna natin, no po. Nasa Genesis 22 verses 1 to 8, no po. Ang ginamit natin po ngayon ay NLT, no? New Living Translation, no po. It is more familiar po kasi yung wording nito, mas familiar tayo. Verse 1, sometime later, God tested Abraham's faith, no? Abraham, God called. Yes, he replied, "Here I am," sabi ni Abraham. "Take your son, your only son, yes, Isaac, whom you love so much, and go to the land of Moriah. Go and sacrifice him as a burnt offering on one of the mountains which will I show you." Verse 3, the next morning, Abraham got up early, he saddled his donkey and took 2 of his servants with him, along with his son Isaac. Then he chopped wood for a fire, for a burnt offering, and set out for the place God had told him about. On the 3rd day of their journey, Abraham looked up and saw the place in the distance. Sa verse 5, "Stay here with the donkey," Abraham told his servant. "The boy and I will travel a little further. We will worship there, then we will come right back." Sa verse 6, "So Abraham placed the wood for the burnt offering on Isaac's shoulder." Ano po? Ipinakerry daw ni Abraham sa kanyang anak na si Isaac. Ano po? While he himself carried the fire and the knife. As the 2 of them walked on together, verse 7, Isaac turned to Abraham and said, "Father," sabi, and "Yes, my sons," Abraham replied, "We have the fire and the wood." The boy said, "But where is the sheep for the burnt offering?" And verse 8, "God will provide the sheep for the burnt offering, my son," Abraham answered. And they both walked on together. Pagpalain po ang salita ng Panginoon sa umagang ito. Ano po? At marahil, handa na po ba tayo? Amen? Sa umagang ito, ihanda na po natin ang ating mga sarili. Ano po? Mga kapatid, ano po? Tayo ay dumulog sa ating Panginoon. Paikling panalangin. Lord, marami pong salamat muli sa amin pong narinig na yung salita. Lord, thank you so much, Panginoon. Nawa, Panginoon, ang amin pong mga maririnig, O Lord, sa umagang ito. Patuloy po namin makita ang iyong kabutihan, O Lord. Malakaran namin ang mga ito. Maitanim namin sa aming mga puso at sa aming mga isip, O Lord. Nawa, O Lord, bless us, O Lord. Lahat po kami, Panginoon, na nakikinig ngayon. Bless us, O Lord. Tanggalin mo po any distraction, Panginoon. Kailangan po ang aming focus sa umagang ito. Nais po naming marinig muli, Panginoon, ang iyong salita, ang iyong turo sa aming po mga buhay. Lord, thank you so much. In Jesus' name, in Jesus' name. Amen. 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 So, sa umagang ito, mga kapatid, bilang introduction po, ito po. Still, we will be talking about men of faith, man of obedience. Ito po. Bakit po mahalaga na mapag-usapan natin ng paulit-ulit at makita natin yung mga great man of faith. Makilala natin sila kasi hindi na po natin sila na halos na pag-uusapan. No po? Halos pangalan na lang ang kilala natin sila, pero kung paano sila ginamit ng Panginoon noong panahon nila, hindi na po natin halos alam. No po? At alam niyo po, we will reap what we sow. Kung ano pong ating itinanim, yun ang ating aanihin. Po. So, sa umagang ito,
mga kapatid, basahin po natin, ano po, sa Genesis 15, ano po, Genesis 15:2, ano po. Ito po yung tagpo na kung saan nag-uusap si Abraham at ang ating Panginoon. Sabi po dito sa 15, ito po yung pinapangakuan ng Panginoon natin, si Abraham, ng anak. Ano po? Sinasabi sa kanya, you will be the father of great nation. Ang tanong ni Abraham, Lord, paano ako magiging father ng maraming nation wala nga akong anak? At tayo man, sasabihin sa atin, ikaw ay uunlad. Sasagot tayo, Lord, paano ako uunlad? Wala nga akong pambiling bigas. Lord, paano ako makakarating sa ibang bansa? Ni bisikleta nga, wala ako. Yeah. Mga kapatid, let us not belittle the capacity of God in our lives. So umagang ito, for the next 30 to 40 minutes, maybe this will be more challenging for us than challenging to life of Abraham and Isaac. So I beseech you, brethren, stay focused, makinig po tayo ng salita ng Panginoon, at sa umagang ito, I'm sure, God will bless us. So sa umagang ito, sabi dito, basahin ko po, no? And Abraham said, Lord God, what wilt thou give me, seeing I go childless, and the steward of my house is Eliezer of Damascus? Sinasabi niya dito na wala akong mapagmamanahan ng aking yaman. Ano po? Ang sabi niya, ang magmamana ng yaman ko ba si Eliezer? Si Eliezer po ay isa siya sa pinaka-trusted niyang tao. Ano po? Siya ay katiwala, servant ni Abraham. At sa mga susunod pong chapter, maalala niyo po, nung nagpapahanap na ng mapapangasawa si Abraham para sa kanyang anak na si Isaac, may inutusan siyang servant. Tama po ba? Na maghanap ng asawa ni Isaac. Siya po yun, si Eliezer. Ano po? At nung panahon ni Abraham, pwede pong ipamana, no po? Pwede kang mag-adapt, pwede mong kunin ng isang servant mo bilang iyong maging tagapagmana. Pero ang sabi nga po ni Abraham, Lord, ito pa ang pagpamamanahan ko. At ang sabi ng Panginoon sa kanya, and Abraham said, Behold, to me thou hast given no seed. No? And sabi ng Panginoon, and behold, the word of the Lord came unto him, saying, This shall not be thine heir. Hindi ito magiging tagapagmana mo, but that shall come forth out of thine own bowels shall be thine heir. Ano ibig sabihin nun? Body. Yung bowels po, sabi ng Panginoon, hindi yan. Bibigyan kita ng anak. Tagapagmana mo na kung saan manggagaling sa iyong katawan. Ano po? Yan ang pangako ng Panginoon. Pero may hurdle, mga kapatid. Nung time na to, 90 plus na si Abraham. Ano po? At malamang si Sarah ay mga nasa 80 plus na rin. So, sa natural thinking o sa natural na paraan, ang hirap isipin, how will God give them a child? And how will they become, ano po? Father of many nations. And they will be blessed. And all the nation will be blessed to your family, from your family. Ito po yung mga kapatid, mga bagay po na pagka ang ginamit po natin ay analytical mind o yung ating natural na analysis, ang hirap pong paniwalaan. Ano po? Ang hirap paniwalaan. Pero ang Diyos, ano po, walang mahirap sa Diyos. Ano po? Kung paano po nagbago ang inyong lingkod. Ano po? Talaga namang naalala ko kung paano ako kausapin ng aking tatay, nanay, lolo, lola, tsuhin. Pero talaga pong may season. May season po tayo. Ano at ito po yung isa ko kung gustong maintindihan natin na kapag tayo binibigyan ng pagkakataon ng Panginoon, huwag po natin palampasin. Katulad po ng oras na ito. Hindi po aksidente na kayo ay nanonood at nakikinig. Meron pong gustong mensahe ang Panginoon na ma-receive nyo. For sure. Gaano man ito, sabihin natin kahaba or what. Ang gusto ng Panginoon, meron kang ma-receive na message sa mensahe niya sa umagang ito.
Kaya nga po, inaanyayahan ko na po kayo, i-prepare nyo na po ang inyong Bible, ang inyong notebook, ang inyong ballpen. Ano po? And I'm praying, matapos po natin to on time. Ano po? Praise God. Ano po? Sa mga salita ng Panginoon. So, ang una po, nangako ang Panginoon, nabibigyan siya ng anak. Dahil yun ang hinihingi, no? Ni Abraham. Ang ating pong subtopic ngayong umagang ito is, katulad nung kay Noah, what obedience requires? No po? Sa time ni Abraham, he is tested. So, ang inilagay po natin dito is test, set, standard. Yun daw pong test, nagseset ng standard. Ano pong ibig sabihin? When God tests you, He is setting a standard in your life. Huwag po tayong matakot pag tayo china-challenge o natitest ng Panginoon. Yan po talaga yung paraan para po tayo'y tumibay, para po tayo'y lalong lumapit. At lalo kang lumalapit at nakikilala ang Panginoon, lalo ka pong tumitibay at tumatalino. Amen? No, nabanggit na po natin to last Monday, na ang secular knowledge, ang education, ang mga accomplishment natin, these are good. Pero this is incomplete without God. And that's the difference between a successful man in a secular and a successful man with God. So po, ito yung kaibahan. No? You will enjoy what is material in the world. Ganun din naman yung successful in his life na meron kong Diyos. Pag ikay may Diyos, may magtuturo sa iyo ng iyong direksyon, ng iyong destiny. No? So, dito po sa ating pag-aaralan ngayon, number 1, no po, meron po tayong I think 3 or 4 no po, points. No po? And I'm really praying matapos po natin at maipaliwanag po, no? Lord, anoint your servant, no? Number 1 po ay test of leadership. No? At ito po pala. Alam niyo po, habang ginagawa po ito at binabasa ko po ito, ay again, nagre-rema sa isip ko yung ginagawa namin sa quality management system, no po, sa secular na trabaho. It is very parallel. No po? Okay? So, ulitin ko po, when God tests you, He is setting standard in your life. When God tests you, He is setting a standard in your life. Lahat po tayo, mga kapatid, may iba-iba pong dealing ang Panginoon sa atin. Isang principle, pero iba yung dealings. No po? Diyan ka niya papalakasin. No po? So, dito po sa number 1, test of leadership. No po? Test of leadership. Bakit kailangan i-test ang leader? No po? Bakit kailangan i-test yung leadership ni Abraham? Kasi, di ba ang pangako sa kanya, I will make you father of many nations. Imagine niyo kung ang father ng many nations ay weak. Kaya talagang pinadaan siya ng Panginoon sa butas ng karayom. Gustong malaman ng Panginoon ang kondisyon ng puso ni Abraham. Not by his knowledge, not by his wealth. Hindi usapin kung gaano karami ang servant ni Abraham, at hindi rin usapin kung gaano siya katanda. Walang imposible sa Panginoon. Pag gusto ka niyang gamitin, gagamitin ka niya. At sabi nga po, even in your old age, you shall flourish. Ano po? Even in your old age. Submit to God. Surrender yourself to God. I assure you, God is just. He will bless you at gagamitin niya ang buhay mo upang i-bless ng iba. Yes! Hindi po imposible yan. Ito po, hindi po imposible yan. And sabi po dito sa Genesis 12, 1-3, gusto ko pong makita nyo paano nag-umpisa ang Panginoon sa buhay ni Abraham. No? Binigyan siya ng command. Sabi ng Panginoon kay Abraham, Genesis 12, 1-3. No? Buksan po natin. Genesis 12. Okay, 1-3. Ano po? Sabi dito,
Ayan. Genesis 12, 1-3. Now the Lord had said unto Abraham, get thee out of the country. Lumabas ka sa iyong bansa. And from thy kindred, sa iyong mga kamag-anak, sa household ng iyong ama, no? From thy father's house unto a land that I will shew thee. No? Umalis ka sa iyong lumabas ka sa iyong bansa. Umalis ka sa pamamahay ng iyong ama, no? Umalis ka sa iyong mga kamag-anak, no? Ituturo ko sa iyo kung saan ka pupunta. No? Pero nakita na ba ni Abraham? Hindi pa po. Wala pang GPS noon. Wala ring Waze. I want you to realize how submissiveness bless the life of Abraham. Ito po. And we will relate this thing later on. Anong nangyayari sa ating bansa at sa ibang bansa, especially sa US? What rebelliousness are they experiencing? No? Sowing and reaping. Later on, i-explain natin. And number 2, and I will make thee great nation, and I will bless thee, and make thy name great. Sabi ng Panginoon kay Abraham, and thou shalt be a blessing. No? And I will bless them that bless thee, and curse him that curse thee. And thee shall all families of the earth be blessed. Mabibless ang lahat ng pamilya through your family. Okay. Ano ngayon reaction? What is the reaction of Abraham nung narinig niya itong pangako ng Panginoon sa kanya at utos sa kanya ng Panginoon? Una, utos, and then pangako. Sabi dito, so Abraham departed. Sa verse 4, and Abraham departed as the Lord had spoken unto him. Galing, ano? Alam niyo po, kung ganito lang po yung ating generation ngayon, miging tayo, nasanay po na pag sinabing, do this, at this very moment, do this. Don't do that. Ano? Kasi alam niyo po, bakit ko po pino-point out palagi at pinapahalagahan yung timing. Yung command and timing. Kasi po, may season eh. No? May season. Bibigyan ko po kayo ng example. For example, meron kang empleyado. Sinabi mo doon sa empleyado mo, igawa mo nga ako ng communication letter. Sumagot sa iyo yung empleyado mo, sabi ng empleyado mo, sir, gagawin ko yan bukas. Tingin mo ba? Obedience yon or disobedience? Alam niyo po, delayed obedience is purely disobedience. Kaya po yung wait lang, yung teka lang, wag po nating i-tolerate yan. Ano po? Sanayin po natin yung ating mga kasama, mga anak, mga empleyado natin. Kasi yan po yung kaayusan eh, na nawawala. Anong katwiran natin? Gagawin ko naman eh. Mamaya nga lang. Alam niyo po, nung panahon ng ating mga ancestors, no? Siguro na ano kayo na ano ba yan? Ang pinag-uusapan natin, ancestor. Actually, hindi po yung ancestor, yung life ng ating mga ancestors. No po? Hindi na preserve yung value system throughout the history. Pababa yung value system at tinotolerate natin sa panahon ngayon. This is the problem of the present situation. No? Present generation. Sinasabi natin, parang a fatherless society. Alam niyo po yung concept ng fatherless society? Hindi naman po talaga walang tatay eh. Either walang nagpakaama o ang mga anak ayaw tanggapin yung pagkaama ng kanilang ama. Kaya nagkakaroon ng fatherless society. Ano po? At ang fatherless society is very dangerous. Ano po? Kung si Abraham hindi nagpa-train, hindi nagpakatatag, hindi niya napaglampasan yung kanyang mga test, wala tayong ehemplo, wala tayong modelo. No? Wala tayong father figure. No? Walang ipapangakong ama ang Diyos sa lupa katulad ni Abraham. No? At kaya nga gustong-gusto ng Panginoon na ma-assure siya na Abraham is qualified. I want him to be qualified. Pinadaan siya sa mga testing. Ito po. At ito po yung una.
Although, sabihin natin, Abraham, nagkakaroon siya ng, people, nagkakamali siya. Pero he always go back to the Lord. He always go back to the Lord. Katulad ng ginawa ni David. Ilang beses man siya nagkamali, hindi siya nagmataas, bumalik siya sa Panginoon. Ano sabi ni David? Lord, bring back the joy of my salvation, Panginoon. Gusto ko po ulit maranasan. Ayoko pong mapahiwalay sa iyo. Alam niya kung gaano kahalaga ang Panginoon sa kanyang buhay. Alam niya. And I'm sure, kaya niya yung naintindihan because of the teachings, because of the life of his ancestors. At kasama si Abraham doon. Yung lineage ni David, ganun din, galing din kay Abraham. Sa susunod, mga pag-aaralan po natin. Ano po? So, and sa Genesis 12:4, sabi dito, so Abraham departed as the Lord spoken unto him. No? Ito po yung time kasi na nagkahiwalay na sila ni Lot. Ano po? Si Lot ay parang anak niya na. At dumating yung point po, kukwento ko na lang, mahaba po kasi yung verses, na ang kanilang mga tao ay nag-aaway na dun sa land. Ano po? Yung source of water, yung pagpapastulan ng kanilang mga livestocks. Pero sabi ni Abraham kay Lot, Lot, para na kitang anak. Ayoko, I don't want this issue come between us. Ayoko magkaroon ng rift tayo. Sige, solusyonan natin. Tingnan mo ha, tingnan natin ang pagiging ama ha. Solusyonan natin. If you go to the right, I will go to the left. Ito po. Lot is the son of Haran. Haran is the brother of Abraham. Ang kanilang ama ay si Terah. Ano po? So in short, nasettle to. Pero dumating ang point, mga kapatid. Ano po? There was a war there. Maraming kingdom. Kasama ang Sodom and Gomorrah. Kingdom of Sodom, Kingdom of Gomorrah. Yung mga king niya nakipaglaban doon sa ibang mga kingdom din. At so happen, natalo ang Sodom and Gomorrah. At dinevastate nila yung Sodom and Gomorrah. At kung sino yung mga malapit na nakatira doon, kinuha nila. At nakasama dito si Lot. At nung nalaman ni Abraham na ang kanyang pamangkin na si Lot ay nakasama, tiniis niya ba na mapahamak ang kanyang pamangkin na pinagkatiwala na sa kanya ng kanyang ama? Dahil namatay na yung ama nito si Haran. Okay. He formed, I think, 318 man. Well-trained man. No? Imagine niyo kung gaano karami ang tauhan ni Abraham. Ganun siya. No? Patriarch. Ano po? In short, nailigtas niya si Lot at ang kanyang asawa, mga anak, at yung mga tauhan nila. Nakuha niya lahat yun. Pabalik. Ano po? Ano yung napatunayan niya doon? No? Alam niyo po, yung concept ng fatherhood o fathering, it's more than the flesh. Yes, it's more than the flesh. It is beyond the natural thing. It's in the spiritual realm. Kaya nga po yung covenant niyan ay napakahalaga. Kung magkakaroon po tayo ng covenant, pagkakasunduan, alam niyo po ang Panginoon, napakabuti. Kahit tayo hindi sumusunod sa covenant, doon sa kasunduan, ang Ama hindi talaga I will still do this even though you don't do that. Mahal pa rin kita. And I know, na-experience natin yan bawat isa. Hindi tayo palagi nakakasunod sa Panginoon. Pero nagtataka ka, binibless ka pa din. Selective ang iyong obedience. Binibigyan ka pa rin ng chance ang makabalik, makapagbago. God sent man. God sent people to redeem you. Tuturuan ka, papalakasin ka. No po? Hindi talaga natin kaya magbago, mag-solo. No po? And eto pa, ano pa yung tinest kay Abraham? His relationship with Lot. 'Di ba? Ano yung relationship? Mahal na mahal niya to. Pero dahil si Lot, siya mismo yung lumayo at ayaw nang sumama kay Abraham. No?
Alam nyo, yung nature po ng Holy Spirit, ganyan din eh. He will not enter unto you unless you are willing to let Him enter into your life. So siguro, nagtatanong, totoo ba yan, Brother Walter? Opo. Consistent po ang Panginoon dyan, together with the Holy Spirit. Sa tingin niyo po kaya, nung time na nagkamali si Adan at si Eva, nung natukso sila, sa tingin niyo po kaya, alam ng Diyos yun, na sila ay matutukso at gagawa ng mali? Diyos siya, for sure alam niya. Pero hindi niya pinakialaman. Why? From the beginning, God. Amen? Pero ang gusto ng Panginoon, so Genesis 1:1, in the beginning, God. Pero nung nilikha niya na ang tao, ano po? Nung nakita niya, ang gustong makita ng Diyos palagi, alam niyo po kung ano? Yung kondisyon ng puso natin. Kaya nga palagi sinasabi sa Bible, guard your heart, guard your heart, guard your heart. Ano po? So, dito sa Genesis 13:14, ano po, bibilisan natin ng konti. Genesis 13:14, sabi po dito, and the Lord said unto Abraham, after that Lot was separated from him, lift up, no? Sinasabi dito, move on. No? Move on ka na. And sa Genesis 13:18, sabi dito, and Abraham removed his tent. Nag-move on na siya. No? Move on na siya. Okay? So, kung ikaw ay magiging leader, ang isa sa pinakamahirap na test, alam niyo po kung ano? Yung attachment. No? Bottom line. Attachment sa kamag-anak mo, attachment sa mahal mo sa buhay, attachment sa mga bagay, okay? Attachment mo sa mga ambisyon. Okay, wala na pong masama sa ambisyon. Amen? Pero alam niyo po, tandaan niyo po ito, kailangan ang mga natatamasa nating mga blessings ay ma-empower ka to pressure God. Ulitin ko po, dapat yung mga tinatamasa natin mga blessing will empower you, will strengthen you, no po, to go back to your God and praise Him and worship Him, and God, thank you so much. Honor Him. Ngayon, pag itong mga bagay na to, accomplishment, kung ano man yan, ay sumasagkana sa iyong pagpananampalataya sa Panginoon, makapagbigay ng honoring sa Panginoon. Nung wala kang trabaho, nagpe-pray ka ng trabaho. You're faithful with the church, faithful sa church. Ano po? Pero nung nagkaroon na ng trabaho, dahil alam natin, hindi lahat pa tayo ay buong-buo na. Pero alam nyo, the same with Abraham. The same with Abraham. This is very silent. The Bible is very silent on this. Pero alam nyo po, pag binalikan nyo yung utos kay Abraham, no po, ano sabi sa kanya? Abraham, lumabas ka ng bansa mo. Iwan mo ang iyong mga iwanan mo ang iyong mga pamilya at ang iyong yung mga kamag-anak mo at ang iyong ama. The thing is, di po ba sinama ni Abraham? Pero tingnan niyo po, God will orchestrate His command. Dumating ang point from Ur to Haran, no? Tumigil sila sa Haran. This is a place nakapangalan ng anak ni Terah. And sabi ni Terah, nung nasa Haran na sila, sabi niya, hindi na ako sasama sa inyo. Tumuloy na kayo. At sinabihan na rin si Moses ng Panginoon, move on. So, naiwan na siya. Tingnan nyo po ha, tingnan nyo. Pag binalikan nyo po yung command ng Panginoon kay Abraham. And pagdating dito sa point na magkasama sila ni Lot, kasama yung pamilya ni Lot, anong nangyari? Lot rebelled. And eventually, kahit na naligtas siya ni Abraham, nagsabi pa rin siya, hindi na ako sasama sa iyo. So, kung mapapansin nyo, along the process, no, tatabasin ng Panginoon yung sinabi niyang hindi mo dapat kasama. Hallelujah. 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 May mga bagay po at may mga tao na hindi mo dapat kasama. Pag ang bagay na yan, ginagawa kang alipin ng bagay na yan, hindi mo yan dapat makasama. Pag ang mga tao na yan, tinuturuan kang lumaban sa iyong magulang, lumaban sa iyong
master in the flesh, sa yung pastor. Our life is not an issue of right. Many people want to have right. Pero tingnan mo pamumuhay nila, wala sa tama. Okay? So let me just give this very briefly. Nakita niyo yung nangyayari sa US ngayon. Tama po ba? No? Sinisira yung mga no? Nagkakaroon ng chaos, anarchy, no po? Magrarally. Well, let me just say these things to you. And I invite you to open your heart and suspend judgment. Ganito po. We will reap what we sow. Aanihin natin kung ano ang ating itinanim. Tama po ba? Okay. These people na tinitingnan ng buong mundo na these people are what? First world country, advanced, educated. No? At this government also, for the longest time, may mga rule kasi sila na pinatupad nila long before. Maybe matagal na nilang pinapatupad. Alam niyo po ba sa States, bawal mamalo ng bata? Ang bata pwedeng tumawag sa 911. Pag yan ay na-threaten sa'yo, namalo ka, no po? Tinanggalan ng authority ang mga magulang. So, lumaki ang bata, na pakiramdam niya, equal rights. Hindi mo ako pwedeng saktan. No? Wala. Hindi. Pag ako natithreaten, pwede kita isumbong. At sinusundo talaga nila yung magulang. Okay, what I'm trying to say is this. Through the years, nasanay ang mga taong ito na walang pinakikinggan. And dumating doon sa point na ang culture na yan ay normal na lang. Anong ibig ko sabihin? Na yung magrebelde, yung pagiging rebelliousness, ay normal na lang. And they think, no, ang tingin nila, it's smart. Siguro sinasabi nyo, kasi hindi mo lang nararanasan yan. Hindi mo lang nararanasan yung pagmamahal sa bayan, Brother Walter. Kung pagmamahal lang po sa bayan, I spend years na akala ko tama ang ginagawa ko. Nung ako'y naging leader, estudyante, naging aktivista, and eventually, they recruited me in the Communist Party. But it's not there. Wala po doon, mga kapatid. Okay. To make the story short, sinasabi nila na yung nangyari dyan, may namatay na Black American. Sinasabi kagad natin, ano? Racial discrimination. Alam niyo po, kung nakakaunawa po tayo sa Bible, wala po ibang race. Isa lang ang race. So, anong i-discriminate nating race? We all came from one. Sa DNA ni Adam and Eve. Wala pong ibang pinanggalingan. It is from the European point of view, nung time nila Darwin, nakita nila may ibang kulay na tao. And they thought na may ibang race. So dito nagkaroon ng punto de vista ang mundo na the white complexion is more superior than the black one. Pero sa totoo lang mga kapatid, pag naunawaan po natin about the teaching, the genealogy, isa lang po ang race, human race. So ano yung racial discrimination na pinag-uusapan natin? This is confusion of the enemy. Hindi po ito racial issue. Bottom line, para makamove on na tayo, this is a sinful nature of man issue. Dahil ang tao, kahit black, kahit brown, kahit yellow, kahit white, may sinful nature. Hindi nyo pwedeng sabihin na this is racial discrimination. This is sinful nature of man. Dahil mali ang perspective natin. Okay?
Imbis na makinig, magpakahinahon, nagwawala tayo sa kalsada. It won't help. Nagsisira kayo ng establishment, anong itutulong niyan sa mga ekonomiya? You're destroying the future. Na akala nyo tama yung ginagawa natin, nagsisira. If you understand the redemptive plan of God, you will understand how important is the father and son relationship. How important is order in the house. No? God's order in the house. Talagang magsisimula po sa bahay. Ito po. So, number 2. Point 2. I hope matapos ko po ito ng mga... Kung hindi man po, ituloy lang po natin sa Friday. Ito po. So, number 2, the leader's goal, pass the test. Okay? Pass the test. Ano yung mga test na, maraming test na pinagdaanan si Abraham, pero ang isa sa mga test na magandang makita natin dito, nung time na nanalo si Abraham, nung time na inagaw niya sila Lot at ang kanyang pamilya, nakita to ng mga hari. At dito niya nakilala yung hari ng Sodom, no po, at si Melchizedek na hari ng Salem. And Melchizedek give like respect to him na nagdala siya ng wine and bread. And naramdaman ni Abraham, this is a different king. Ang sabi niya kay Melchizedek, you will have the tenth of all everything. Lahat ng aking, yung mga sinasabi nating spoil of war, the tenth of everything I will give you. And sabi nung hari ng Sodom, bibigyan kita. Ito ngayon yung naging test. Sabi ni Abraham, nangako ako sa aking Diyos. Ni gabalahibo, ni sintas ng sapatos, hindi ako kukuha sa'yo. Why? Alam niya that the king of Sodom is corrupt. I will not take part of it, sabi niya. Pero alam niyo po, this is one thing na nagiging problema sa atin ngayon. Nagiging lifestyle natin yung corruption. Even in little things. Sabihin, wag na natin gamitin yung corruption. Yun na lamang pong contaminated. Ano ibig sabihin? Yung relationship mo hindi pure. Ano po? Leader ka pa naman ng bansa, leader ka ng bayan, o leader ka ng pamilya mo. Ang ikaw ay na pumapasok sa mga relationship na hindi pure. Kaya po, alam niyo po, ito po yung panawagan ko, buong puso ko po itong sinasabi. Wala pong magagawa ang Panginoon kung patuloy po tayong mamumuhay sa kasalanan. Lalo po kung tayo ay may liability, kung tayo ay leader ng bansa, leader ng probinsya, leader ng syudad. Ano po? And ito yung pinangalagaan ni Abraham kung bakit siya naging father of all nations. Pinatunayan niya sa Diyos. Sumunod siya sa Diyos. Ano po? Na kung saan siya ay naging pure. Ano po? Even to the point na dadating nga po sa point na mararanasan niya na hihingin sa kanya ng Panginoon. Yun yung final test. Hihingin sa kanya ng Panginoon. Abraham, no po, siguro dito po natin anuhin, no? Tapusin. Sabi po dito sa sa Genesis, no? Genesis dahil lang po. Ayan, Genesis 12. No po. Sabi dito, and he said, take now thy son, thine only son, Isaac, whom thou lovest. No? Sinabi dito ng Panginoon, dalhin mo ang iyong anak doon. No? Sa lugar ng Moriah, kung saan, doon sa isa sa bundok doon, sasabihin ko sa iyo kung saan ka pupunta. I want you to imagine, anong nararamdaman ng ama na after mong pangakuan at natupad yung pangako after 20 years. Alam niyo po kung gaano katagal nagantay si Abraham? He waited around 20 to 23 years para matupad yung pangako ng Panginoon sa kanya.
At dumating doon sa point na nung tinupad na ng Diyos ang pangako niya, nabibigyan kita ng anak and you will call him Isaac. No? Tapos, Lord, sasabihin mo sa akin, dalhin ko yung anak ko sa bundok na Moriah and I will offer him there. No po? At kung mababasa po natin dito, sinabi dito na naglakad sila ng 3 araw, mga kapatid. Gaano ka-burden kay Abraham na naglalakad ka ng 3 araw, alam mo na iaalay mo yung anak. Ano po? Ano pong ibig ko pong sabihin? This is a test of who really God is to you and to me. Sino ba talagang Diyos mo? Diyos mo lang ba ang tao? O Diyos mo lang ba ang Diyos? Pagka kaharap mo siya at maraming tao nakatingin sa'yo? O Diyos mo rin ang Diyos kahit walang nakatingin sa'yo? Hallelujah, Lord. Hallelujah. Touch the heart. Kami pong mga nakapakinig ngayon, kasama po ako. Touch our heart, Lord. Purify our heart, Lord. Ito po. And eventually, eto na yung final test kay Abraham. Sabi kay Abraham, okay, there are certain things na gusto ko po i-point out. Nothing in the Bible says that nung naggawa sila ng altar, no, naggawa pa sila ng altar, no? Kasama niya anak niya si Isaac. Si Isaac ang pinagdala niya ng kahoy. Sabi nung anak niya, Father, we have the fire and the wood, but where is the offering? Alam niyo po, ito yung classic stance ni Abraham. Classic stance ni Abraham. Sabi niya, God will provide. Gaano kalakas ang loob natin magsalita ng ganyan sa ating buhay? Na kahit nakikita mo parang wala na, parang imposible na, God will provide. Nasabi nga po natin doon sa mga past teaching natin, faith begins when possibility ends. Pero anong namayani kay Abraham? Submission. Submission. And dumating sa point na itinali niya na si Isaac. Alam niyo po, Isaac also is a courageous son. Walang sinabi po na sila'y naghabulan ni Abraham. Walang sinabi na ayaw pumayag ni Isaac. Kasi kung lalaban siya kay Abraham sa edad niyang yun, between a strong teen, sabihin natin 17 to 18 years old, nakakapagbuhat na siya ng kahoy. I'm sure, pag lumaban siya sa ama niya, hindi siya matatalian ni Abraham. Pero sabi sa Bible, nilay down ni Abraham ang kanyang anak. At nung siya ay tatarakan na, o sasaksakin na ni Abraham, ang sabi ng angel, Abraham, sabi dito, huwag mong sasaktan ng batang yan. Huwag mong ililay down ang kamay mo sa kanya. Alam na ng Panginoon mo na siya ang Panginoon mo dahil hindi mo ipinagkait ang anak mo sa kanya nung siya'y sinabihan mo. That's the ultimate test. That's the ultimate test. Mga kapatid, sa umagang ito, sabi dito, sa 9, ano po, sa Genesis 22 verse 9, and they came to place which God had told him, yan, built an altar, laid hen, and sabi dito, and the angel called upon him, Abraham, Abraham, he said, here I am. Ito yung triumph ni Abraham, no, mga kapatid, sa umagang ito, this is a classic example, no po, ng servant ng Panginoon na kung saan He will test you, pero hindi ka niya pababayaan. He is testing you because gusto niyang magkaroon ka ng standard. He is testing you dahil gusto niya magkaroon ka ng value system. And I pray in my heart this morning, makita po natin yung gustong ipahiwatig ng Panginoon sa ating lahat. Don't lose the value coming from this book. Be a man of value, not just man of success. Success fades away. Value leaves legacy. Ulitin ko po.
Success fades away. Value lives legacy. Yan po ang salita ng Panginoon sa umagang ito. Tayo po'y manalangin. At muli, iniimbitahan ko po kayo sa maikling panalangin, sa mga bago pong tagapakinig. Iniimbitahan ko po kayo na buksan po natin ang ating puso sa Panginoon. Nais po ng Panginoon na tayo'y makasama, makilala po sa kanyang buhay. Ito po ay panalangin ng pagtanggap sa ating Panginoong Hesukristo. Tayo po'y manalangin. Tayo po'y yumuko at pumikit. Panginoon, salamat po sa iyong mensahe sa umagang ito, Panginoon. Lord, naunawaan ko na kami man po'y nagtatagumpay, kami po'y makasalanan pa rin. Kami man po'y may mga nagagawa sa aming buhay, kilala sa lipunan, kami makasalanan pa rin. Lord, sa umagang ito, ako po'y tumatagima sa iyo, Lord. Patawarin mo po ako sa aking mga kasalanan. Mula po nang ako'y magkaisip, magpahanggang ngayon. Lord, sa umagang ito, gusto ko pong maramdaman, Lord, tinatanggap po kita sa aking puso, sa aking buhay. Mula sa araw na ito, Panginoon, pangunahan mo na po ako. Pangunahan mo na po ako, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Sakupin mo po ang aking puso at ang aking isip, O Lord. Sa araw na ito, ikaw na po ang aking Panginoon, Diyos, tagapagligtas. Mula ngayon sa araw na ito. Teach me, O Lord, teach me. Put into my heart the longingness, Panginoong mag-aaral ng iyong salita. O Lord, bigyan mo po ako ng pastor, ng church. Panginoon, gamitin mo po ako. Gamitin mo po ako, Panginoon. Gusto ko pong lumakad sa aking buhay na kasama ka, Panginoon. Ayoko pong mahiwalay na sa iyo. Lord, salamat sa buhay na walang hanggan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Salamat, Panginoon, sa iyong regalo sa aking buhay. Ako na lamang po ang mananalangin. Amang Diyos, salamat sa umagang ito. Salamat sa iyong mensahe, O Lord, sa aming pong mga iyong anak. Marami pong salamat, O Lord, sa iyong mensahe. Nawa, Panginoon, ang aming pong mga puso ay tuluyan mo pong ipihit, O Lord, patungo pabalik sa iyo. Lord, hipuin mo po ang aming puso. Hipuin mo po ang aming puso. We long for your direction in our life, O Lord. Put order, Panginoon, in our life. Panginoon, amin pong pinapanalangin ang aming pong mga leader ng bansa mula presidente hanggang sa mga barangay, O Lord. That you strengthen, Lord. Strengthen them in spirit and in truth, O Lord. Ang aming pong mayor sa Bacoor City, O Lord. Strengthen her and her family, O Lord. Oh, hallelujah. Protect this family. Wisdom and understanding, O Lord, kay Senator Bong. Protect his health, Panginoon. Ganon din po, Panginoon, sa lahat, O Lord, ng aming po mga leader sa bayan ng Bacoor, sa syudad ng Bacoor. Strengthen lahat po ng aming mga leaders. Ganon din, Panginoon, ang mga tao, Lord, ang mga frontliners, Panginoon. I pray, O Lord, I pray that you protect them and their family, O Lord. Give them the strength in their health. Let them recognize your spirit, O Lord. Let them feel your strength in their lives, O Lord. That this is not only a physical realm issue, but this is a spiritual realm issue. That they need God in their lives. Lord, thank you so much. Salamat sa mensahe. Salamat po, Panginoon. Tanging ang pangalan mo, tanging ang iyong imayang makita namin, ang iyong katuruan, O Lord, ang aming madakila. Salamat po sa paggamit sa aking buhay, Panginoon. Sa ilamang po ang kapurihan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen, amen, amen. Muli, iniimbitahan po namin kayo, MWF, mamayang gabi po, meron po tayong ulit praise and worship, pangungunahan niya ng ating Bishop Leo,
Kasama po ang ating dynamic music team. Ano po? At minsan po ay pag-uusapan po natin ano po yung mga ministries, ano po, yung ating music team, ang mga miyembro po nito, mga kapatid, they are not perfect. But they know how to surrender with God. No? Nakaka-bless po ang mga buhay, no? Mapapanood niyo po every Monday, Wednesday, and Friday. Yung tumutugtog po tuwing gabi. I tell you, some of them are abandoned children. Some of them just lost their parents. Yung iba po dyan, malayo sa kanilang pamilya, malayo sa kanilang asawa. Pero hindi po naging hadlang to para sila pigilan mag-praise and mag-worship sa Panginoon. So every night po, MWF, we invite you, mga kaibigan, kapatid, to join us. Ito po, MWF, 10 o'clock po sa umaga and 7 o'clock in the evening. Magsama-sama po tayo magpuri sa Panginoon. Niiwan po namin ang kapayapaan ng aming Panginoon, ating Panginoong Hesukristo sa ating lahat. God bless you all.